yung i-share ko po sa inyo guys na application sa video na ito. So, ito nga po siya guys, si Tile Time. And then, early access pa nga lang po siya guys. So, bibigyan ko nga po ito ng honest review. Para nga po guys, malaman po ninyo kung legit or scam po ba ang application na ito. So, ngayon po guys, install nyo lang po itong application. So, nandyan lang po yung link po sa description. And then, open lang po natin. Bala, ito na nga yung pinaka-dashboard nga po ng application guys. So, una nyo nga pong gawin ay punta lang po kayo dito po sa envelope po na icon. So, click lang po natin ito. And as you can see po dito guys, pwede po tayong makakuha po ng random rewards kapag nag-input po tayo ng invitation code. So, ito po yung aking invitation code, 5NJMM dito. So, pwede nyo nga po yung ilagay nga po dito para nga po makakuha nga po kayo ng rewards. And then, pwede rin po kayong mamili po guys sa comment section. So, i-click nyo nga lang po itong get. So, as you can see po guys, naglagay po ako ng invitation code. Nakakuha nga po ko dito ng instant $2 or 100 pesos nga po. So, click lang po natin itong claim. So, makikita nyo nga po dito guys, yung ating nakuha nga pong $2 sa application sa pag-input nga po ng invitation code ay napunta nga po siya sa ating PayPal balance. So, makikita nyo rin po dito yung ating gems or diamonds. So, ngayon po guys, kapag hindi po kayo nag-input po ng invitation code ay hindi nyo nga po yan makikita nga po or yung mga iba't ibang function nga po na itong application. So, kapag hindi rin po kayo nag-input po ng invitation code, hindi nyo nga rin po guys makikita nga po yung redemption section nga po na itong application. So, ngayon po guys, ituturo ko nga po sa inyo kung paano po tayo kumita nga po sa application na ito. So, punta lang po tayo ulit dito po sa envelope po na icon. So, dito po guys, pwede ka pong mag-invite para nga po makakuha nga po ng PayPal balance. So, dito po kapag nag-invite ka po ng 100 friends, ay pwede ka nga po guys makatanggap nga po ng $5. So, dito naman po sa pinakamataas nga po na rewards na binibigay nga po nila ay $200. And then, ang gagawin nyo nga lang po ay mag-i-invite nga lang po kayo ng 19,200 friends. So, kapag nag-invite po kayo dito po ng 100 friends, ay pwede ka nga pong makakuha dito ng $5. And then, direct na nga po siya guys na i-redeem nyo nga po sa inyong PayPal balance. So, ang gagawin nyo nga lang ay i-share nyo nga lang po dito yung inyong referral code. So, pwede nyo pong i-input po guys yung inyong referral code po sa comment section para nga rin po magamit po ng iba. And then, pwede nyo nga rin po itong i-share nga po itong inyong referral link. So, ganun lamang po guys. And then, ngayon po, ito po yung pinaka main purpose po ng application. So, punta po tayo dito po sa play. So, ang gagawin lang po natin dito ay maghahanap po tayo na magkaparehas nga po na symbol. So, kagaya po nito, ito pong PayPal money. So, makikita nyo nga po dyan. And then, ang gagawin lang po natin ay idadrag lang po natin dito guys. So, example po natin yan guys. So, idadrag lang po natin dito po sa ibaba. Ayan. So, tap-tap lang po tayo dito guys. So, makikita nyo nga po, nakakuha nga po tayo ng rewards. So, yun po guys, napakabilis nga po. $63.15 nga po yung ating nakuha. So, click lang po natin itong claim. Ito na nga po siya guys, $65.15 na nga po yung ating balance nga po. So, ngayon tap-tap po ulit tayo dito po. So, makikita nyo nga po dyan guys, nakakuha po ulit tayo ng PayPal card. So, ngayon po, ito po yung tatlo. So, ito po siya guys, nakakuha po ulit tayo ng $14.47 ng ganun lamang kasimple. Para po maklaim po natin yan ay kailangan po natin manood po ng short advertisement. So, click lang po natin itong claim. And then, wait lang po natin itong ads guys. So, 30 seconds nga lang po siya. And then, X lang po natin ito guys. So, as you can see, nakakuha po tayo ng $79.64 nga po nang wala pa nga pong 1 minute. So, ganun lamang po guys kasimple. Bale, idadrag nyo nga lang po ito dito nga po. And then, kailangan nga po guys na hindi nga po mapuna ito para tuloy-tuloy nga po yung earnings nyo nga po dito sa application. So, punta na po tayo guys sa home. Click lang po natin itong home po. And then, ngayon po guys, isa-isahin po natin itong mga icon po dito. So, punta po tayo dito guys. Ito po, pwede po tayong makakuha po ng rewards kapag nakaabot po tayo ng 20 stars. So, click lang po natin itong continue. So, bali, ito po yung stars guys. Kapag nakaabot po tayo dyan ng 20 stars, ay pwede nga po tayong makakuha nga po ng rewards dito nga po sa application. So, hindi ko po alam guys kung ano po yung ibibigay po nila na reward kapag umabot nga po tayo ng 20 stars. Ngayon naman, pupunta po tayo dito po sa VIP. Kung gusto nyo nga po na hindi po manood po ng ads po dito sa application, so pwede nga po kayong mag-subscribe po sa kanilang subscription na kung saan ito nga po siya, $10 nga lang po yung inyong babayaran. May free po sila dito na 3 days. And then, pwede po kayo guys na mag-start for free para nga po guys, ma-remove nga po yung ads po dito sa application. Then, punta naman po tayo dito po. Ito po yung ating order record. So, wala pa nga po tayong niredeem nga po dito sa application. And then, ito naman po yung invite po na section guys. And punta naman po tayo dito po sa gift icon.
Dito nyo po makikita po complete 5 level to receive. Para po makareceive po tayo ng rewards ay kailangan po natin na mag level 5 para nga po makakuha po tayo guys ng rewards nga po nila. Ngayon po ituturo ko naman po sa inyo kung paano po tayo makaredeem po na tong application. So punta lang po tayo dito po sa gem. Click lang po natin yung gem. And then yung ating gem po na naipon po ay pwede po nating i-convert po siya into PayPal card or yung mga Amazon nga po dito, Play Store. So pwede po tayong mag-redeem po dito sa Amazon, Google Play card, and then Steam, tapos ito pong PlayStation, tapos ito pong Xbox, and then ito pong iTunes. So dito po pwede po tayong makapag-redeem po ng Amazon worth $100 kapag nagkaroon na nga po tayo dito po ng 54 million diamonds. So dito naman po sa Google Play card, 54 million po ulit. Tapos dito po sa Steam, 54 million. And yung mga iba't ibang cards nga po dito guys. So punta naman po tayo dito po. Bali yung inyong naipon nga rin po na diamonds ay pwede nyo nga rin pong i-convert po dito sa mga function nga po ng application. So magbabayad lang po kayo dito ng 100 diamonds and pwede po kayong mag-back po sa previous step po ninyo. And then game tips, 100 diamonds. Tapos refresh the dice in the game, 100 diamonds nga po. So ngayon naman pupunta po tayo dito po sa gift icon. So yung ating naipon po dito na PayPal card ay pwede na nga po nating i-redeem nga po dito guys. So i-click nyo nga lang po yan and yung minimum withdrawal nga po dito sa PayPal ay $2. Which is may condition pa po sila dito na tatapusin nga po natin para nga po guys makapag-redeem nga po na tong application. So as you can see $2 nga po yung minimum. And then ito po yung kanilang condition po dito nga po sa gilid. So 3 condition nga po sila dito guys para nga po makapag-cash out nga po tayo sa mga amount. Number 1 po need $79.64 sa PayPal yung ating balance. So umabot na nga po tayo. Tapos dito naman po guys sa 3, need po natin na manood po ng video rewards up to 1,200 ads. So dito po naging green na nga po ito guys. Ito pong 1 and 2. So tapos na nga po natin yan. Ito na nga lang pong 3 guys yung tatapusin nga po natin. So ito pong video rewards kailangan lang po natin na manood po ng 1,200 ads para nga po ma-redeem nga po natin itong PayPal card po na ito worth $2. So i-click nyo nga lang po ito guys. Ito pong cash out para nga po makapag-redeem kayo. Kapag green na nga po ito guys lahat, okay? May mga iba't ibang amount rin po sila dito guys and iba't ibang condition nga rin po ito para nga po makapag-cash out nga po tayo dito sa application nga po na ito. So ganun lamang po guys kasimple kung paano po tayo mag-earn po na itong tile time. And then yung honest review ko nga po nitong application po ay, so ito pong application guys ay hindi pa po fully developed kasi nga po early access pa lang po siya. So pwede po kayong mag-invite po dito para nga po makapag-earn pa po and makapag-redeem po ng mabilis. And then yung honest review ko nga po na to guys ay napakabilis po niyang mag-earn pero hindi po siya kapanipaniwala guys na makakapag-earn po tayo dito in less than 1 minute nga po. So nakapag-earn po ko dito ng $79.64 sa paglalaro lamang and wala pa nga pong 1 minute ay nakapag-earn na nga po ko dyan guys ng ganyan kalaking pera. So nasa sa inyo pa din po yung decision kung mag-install po kayo na itong application. So naman po itong application guys and wala nga po siyang bug. Kung magre-redeem nga rin po kayo guys dito po sa PayPal card po nila, pakahirap nga rin po guys yung condition po nila. So makikita nyo nga rin po dito, need po natin guys na manood po ng 1,200 ads para nga po makapag-cash out po tayo dito guys sa $2 po na ito. So, napakaliit po na amount guys pero yung condition po nila ay napakahirap. So, yan lang po yung honest review ko po na itong application and nasa sa inyo pa nga rin po yung decision kung mag-i-install nga po kayo na itong application or susubukan nyo nga po. So, that's for today guys and salamat po sa panonood. Stay safe po sa ating lahat and God bless. Thanks for watching!